Iswaktat pang may pasyapan ni mo. nào toang i alat khat hima tuina hong swak so chi ma to izan vak nung kuma izan vak la lui sa le ni mo ayang athak so vai ve ding hi amen
om nanusia Christmas labe wek support ni mo. ilung sima ama wek mun pe ding hang tu ni takin ama aring bek hit
Tuahi manin to pa kiyang kiapnan ni Jani. Oh, hallelujah to pa. Naman to pa kay maparingin to pa. Oh, tu sama ang swak hinahimalu na mo to pa. Kalusima ng mga tengin na to pa. Oh, nang mama mo kong biyahe to pa. Oh, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Amen. To pa. Naman to pa. Hallelujah. God and bless me. Ihaksan natin ang puwak sa pihin. Lungkam natin ang puwak sa pihin. Paydong gisak natin ang puwak sa pihin nito. Tuwa sa Isu, tunin ito pa patadihan. Lungsim kitam zanin patadihan. Oh, ibiyag pasyan, lungsim kitam zanin patadihan. Ama ito pa ang suwag dingin ito pa. Ilungsim kempe, alungsim kempe, palaw dihan tunin ito pa. Ama munding mahito pa, ama munding mahito pa. Kalungsim kempe ito pa tuni mga hongyatay. O aho minong paisakin to pa. Nang mag-umuhang saktek-takin to pa natatalungsim ito pa. Nang maipanala ito pa sabi ko hisakin to pa. Kalungsim mamabot to pa natatalang ang puso sa ngayatay. Hallelujah. Oh, hallelujah ito pa. Haksa na ito agtangin sa Isu bagin ang umpihin. Lungkam na ito agtangin sa Isu bagin ang kung katon itong sa Isu pisento bihaksa natin wala sa pihimin ito pa. Tuwa sa Isu patlay dihang kabim. Santo Kirimin, Huri Nelo Mi Baka, Lampiao. Sa pilyan panong bujangin, Lamnotonin hong paisana, Lebi Mi Banzo, Gundong Mi Amor magitin, sinmabon sa natin tuwangin, Huding hilo lamia, nabutya. Siang kong dito sa niyong suwag nasang Napwagin ang timubobo, lalapit pero tayo sa tusan ito palang pa. Oh, Dagong tayo sa loob, ito ninalungsin mo suwag.
Patuni isang non ko as api manunaw nang man tuni kahun kanit ay kempo nang man sa pinla nang man sraw nga tila natang pa kempo telung simato pa nang ma uswak nga tila kalungsim kempo to pa nang maaring mun kong pingat huito kalungsim ko nang ma uswak nga din sin sa iso mison ko nga to pa kasi ano